Hello mga kapobre ko! Welcome to my channel, ang Palawenyong Pobre na Bisayang Dako. For today's video mga kapobre ay magluluto ako ng adobong pugita sa gata. Mga kapobre, ito po yung lulutuin ko. Ayan, tingnan nyo. Ito ay 2 kilo. Fresh na fresh po yan, galing sa dagat. Ayan. Sariwang-sariwa po ito mga kapobre. Ayan. So ito na nga po mga kapobre ko, no? Lilinisin ko muna ito bago pakuluan. So ito mga kapobre, no, pakuluan muna natin siya ng 1 kulo lang para lumabas yung langsa ng pugita. So ito po, pakuluan ko na siya. Ayan, mainit pa. Kapag medyo lumamig na ay hihiwa-hiwain ko na siya. So ito po ay hihiwain lang natin ng sakto lang sa laki. Itong sa bandang ulo niya, yan, matigas na part yan, kaya kailangan nating biakin para mas madaling lumambot. Yan, super tigas niyan yung sa bandang puno na ng galamay niya. Ayan po. Itong sa bandang ulo na to, sadyang matigas talaga. Kasi gawa ng medyo malaking pugita yung nabili namin. 2 kilos ang isang peraso. So, may kalakihan na siya. So, the next time siguro kung bibili ako yung medyo maliliit. Mas maganda yun kasi mas malambot pa yung maliliit. So mga kapobre, ito na nga po ang ating mga sangkap sa pagluluto ng adobong pugita sa gata. So ito ang bawang, yan, bawang, ang ating sibuyas, luya, at ang siling haba. Ito naman ang ating, ito na yung nahiwa-hiwang 2 kilong pugita. Meron tayong sukang tuba, ayan, ang ating sukang tuba, toyo, at ang ating paminta. Meron tayong 2 klase ng gata, ang kakang gata at ang pangalawang gata. Lalagyan din natin siya ng oyster sauce. Ayan. Ayan, at ang ating siling haba. So, ito yung gagamitin nating mantika, corn oil sa pagigisa ng mga sangkap. Ayan, una ay magpapainit tayo ng ating kawali. Ayan, medyo mainit na siya. Ramdam ko na ang init. Ilalagay natin ang mantika. Ayan, lalagyan natin ng mantika para ipanggisa natin doon sa ating mga sahog. So, ayan, mainit na ang mantika. Unahin natin ang bawang. Ayan, antayin natin medyo mag-brown-brown ang bawang at isasama natin ang ating sibuyas. Ayan, antayin lang natin na medyo mag-brown ng konti. Susunod natin ang ating sibuyas at ang
sibuyas at ang luya para maluto na rin ang ating luya. Sabay silang maluto. So, ayan. Isusunod natin ang ating hiniwang pugita. Ay. Ayan, dumulas ang ating kawali. So, ayan na nga po mga kapobre, no? Igigisa muna natin ang ating pugita at hayaan natin na lumambot ito. So, ayan, tatakpan ko muna para mas madaling lumambot ang ating pugita. So, ito mga kapobre, i-check ko lang kasi baka natuyuan na yung ating niluluto, no? So, ayan na nga mga kapobre, no? Kumulo na po at hayaan natin na maluto siya sa sarili niyang sabaw. Yan po mga kapobre, hindi ko pa dinadagdagan yung hindi ko pa yan nilalagyan ng sabaw. Wala ho akong inadya ng sabaw, kundi yan po yung sabaw na nanggaling doon sa laman ng pugita. A few moments later. So, ayan, i-check ko lang kung medyo kumonti na yung sabaw niya. So, ayan, medyo konti na yung sabaw. Lalagyan ko na ng sukang tuba. Ayan. And then, ang toyo. So, konting toyo lang yung nilagay natin, no? Kasi meron ng sariling alat ang pugita. Hindi na rin ako naglagay ng asin kasi meron na dun sa tuyo and then yung kunting alat ng ng pugita. So yan, lalagyan ko lang ng oyster sauce. Ayan. Yan, yung oyster sauce ay isang sachet na 30 grams. Inubos ko na isang maliit na sachet ng oyster sauce. So, ayan. Lalagay ko na rin ang paminta. So ayan, pakuluan lang natin ulit ng mga 3 minutes para ma-absorb ng laman ng pugita yung mga sahog na hinalo natin, mga ingredients na nilagay natin. So ayan, after 3 minutes, medyo lumapot na yung kanyang sabaw kanina. So lalagyan na natin ng gata. Ito yung pangalawang gata. So, ayan, papakuluan muna natin siya sa gata.
So ito mga kapobre ko, no, medyo tuyo na yung gata niya, and then malambot na rin. Medyo malambot na rin naman yung laman. So ilalagay na natin yung kakang gata. Ay, ayan. Ayan, lalagyan natin ng kakang gata. So ayan, pakukuluin lang natin ulit. Ayan. So, ito na nga po mga kapobre, malambot na po ang ating pugita. Sobrang tagal niyang palambutin kasi malaki nga siya. So, yung isang piraso, 2 kilo. 2 kilo na siya, kaya ang hirap palambutin. So, ngayon ilalagay na natin ang sili. Yung siling haba na in-slice. Yan, ilalagay na natin. So, ayan o. Mga 1 minute lang para lang magkalasa yung sili doon sa ano. Pakuluin lang natin ng mga 1 minute. Ayan, luto na po at ilalagay na natin ang siling haba. Ayan. Mga kapobre, kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell button para lagi kang updated sa mga susunod ko pang mga videos.